everyone! Welcome back sa aking channel. I'm zabellefortes, and if you're new here, please don't forget to press the subscribe button and click the bell button so that you are all updated with all my future videos. And before anything else, I would like to say thank you so much from the bottom of my heart sa lahat ng aking mga subscribers na nanonood ng aking video, my old and my new videos. Thank you so much for the support. Videos for today, I'm gonna share it to you guys. This time, hindi po ako first impression ng makeup products. First impression of wig. And since na matagal ko na gustong bumili ng wig, but dadalawat isip ako kasi afraid na baka hindi ko magustuhan ang mabili kong wig. So far, I love naman the wig that from Shopee, and okay naman siya for me, and it looks nice. Gagawa ko siya ng first impression. Nagamit ko na siya the other day, and sinubukan ko talaga siya kung ano ang mapifeel na you're wearing a wig. Later on, i-show ko sa inyo guys. So now, mag-ayos muna tayo ng face. Siya sa pinaka-hairline, hanggang sa pinaka-hairline ng hair para protect mo yung hair mo lumabas. So, ayan. Hanggang dito niyo na siya ilalagay. It's for the protection for your hair. Para hindi iwas lagas. Ayan. And then, I wear it na ahead kasi para mas maganda to habang nag-makeup ka. Walang sa gabal na hair. Sit na tayo sa eyebrow.
let's start now. I'm done with my makeup and I want to share with you and show to all of you how to wear this wig and then my first impression. So, ito guys, yung binili ko sa Shopee na wig. Ayan. Meron siya na pabang siya. And then wavy. Kasi neto, may kasama siyang net. Pero ito, binili ko to ng separate for the protection of my hair. Para hindi siya na pull ang ating hair strand. Especially here. And then also for para magandang dapat ng wig. May support siya dito. So, ayan. So, ito siya guys. It looks like nearly human hair. Ayan. Mahaba siya. So, ililink ko na lang guys yung shop na binilang ko nito. So, yung brand nito guys is 7 Queen. Mabibili mo talaga siya sa overseas pa, sa mainland China. So, naghanap ako ng wig and dito lang siya guys sa Pilipinas. And then, from Bulacan, ang seller neto guys. So, ayan. So, it looks same with that 7 Queen from China. Same din yung packaging niya kasi tinignan ko rin yung packaging ng mga bumili from the 7 Queen coming from China. So, yun. So, the same lang ang packaging niya guys. Ayan. So, magkano bili ko nito guys? Ililink ko na lang siya sa description box. And then, ayan siya sa loob. Meron siya ng net. Ayan. Ito guys ng, ayan may ano siya. Ayan yung pinaka-ano niya guys. Yung brand. Meron siya dito ng plastic siya guys. Pwede mo siyang i-adjust. Depende sa ano mo, ng head mo. Yung size. So, dito siya guys, makikita mo dito sa part na to. Nakikita nyo yan guys. Ayan. Meron siya ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 siya guys na pwede mo siyang i-adjust according to your head size. May parang mahirap siya kasi mabilis magusot. Mabilis siya magusot. Unlike pag straight hair, madali lang siya i-manage. So, ayan siya. Yun ang ano sa kanya, guys. Ang disadvantage sa kanya. Huwag siyang i-maintain na hindi siya magugusot, no? Yun, so, ito yung susuot ko ngayon. Papakita ko sa inyo, guys, ha? Okay. Ayan. Nakalagay na siya dyan sa center. And then, diinan nyo siya. And then, saka nyo siya i-adjust dito sa bandang likod. Ayan. Adjust nyo dito sa bandang likod. Ayan. And then, here, para sumakto siya. And, mas maganda talaga pag naka-fixed siya. Doon sa sinasabi ko na adjustable. Yun, para hindi siya magagalaw. And since na meron naman ako nitong rubber band, so, it's okay lang. Ayan. Gusto nyo kung medyo mababa siya, medyo ibaba nyo pa rin siya ng konti. Ayan. Gusto nyo lang mas, ano yung bangs. Ayan. So, ganyan siya guys. So, kung gusto nyo naman na medyo mataas ng konti, adjust nyo lang siya. And then, ayun siya. Sa likod. Ayan. Makita ko mag-lipstick. Number 150. Ayan. Nakalimutan ko mag-lipstick. Lagay na ako ng lipstick. So, ayan. Ganito yung pagsuot ng wig. Ipakita ko na sa inyo. And then, pansuklay. Kasi ng pansuklay ng wig, hindi siya yung basta-basta na suklay natin. Talaga nabibili mga ganitong kind of brush. Yung metal yung pinaka-bristles niya. Ayan. Iano nyo lang siya guys. Pero make sure kung susuklayin nyo siya from here ha. Ayan. Para ma-maintain nyo yung shiny na. Alala ko lang sa inyo guys ha. Kung bibili kayo ng wig na wala kayong pasensya at maiksi ang pasensya nyo, huwag na kayong bumili. Ano?
Kasi mahirap mag-maintain ng wig at mahirap siyang alam na, pag ganitong wavy, madali siyang magusot. At na nung isang araw, talagang nahirapan ako sa kanya ibalik sa normal ang shape ng wig na to. So, kailangan mo lang talaga ng pasensya. Kasi matagal siya, section by section mo pa siya i-comb o i-brush. Kasi hindi siya pwedeng basta mo na lang siyang i-brush ng gano'n. Masisira yung strand ng wig. Mas maraming fallout. Although hindi maiwasan, magkakaroon talaga ng fallout habang binabrush mo siya, hindi maiwasan. So, para maiwasan, make sure na may support na habang sinusupply mo siya. And meron ako ng straight hair. Ayan. Ito maganda sa straight hair kasi hindi siya gusutin and madali lang siya i-manage. At ayan guys, binili ko, meron talaga siya ng ganyan. Separate yan guys, if you want. Bibilhin mo rin ng separate yung lalagyan niya. Pero kung meron ka naman ng paglalagyan, so that's fine. Maganda siya. It's look like nearly a human hair. Ang ayaw ko lang dito as madali siyang magusot. Pero mahaba naman ang pasensya natin. So, kailangan natin suklayin siya after use. So, etong wig na to, breathable nga siya kasi yung pinakanet niya is talaga namang may tawag nito, may mga butas-butas naman yung net niya. But, pag sinuot mo na siya, mainit siya guys. Mas maganda itong gamitin pagka nasa air-conditioned room ka or nasa air-conditioned place ka. Kung pupunta ka ng mall na nakasuot ka ng ganito, that's fine. Pero kung maglalakad ka sa kalsada or siyempre mag-jeep ka, nakasuot ka ng ganito, talagang mainit siya guys. Kung nakakotse ka naman, so that's fine. Kasi ganon ka fresh pag suot mo siya kasi mainit talaga siya. Sa totoo lang guys. So, that's it guys. Ito yung first impression ko ng wig. Ang brand niya guys is 7 Queen. Mabibili nyo siya guys sa Shopee. Maraming nagbibenta nito sa Shopee. So, lucky me. At nakakuha ko ng isang seller na nandito lang sa Pinas at from Bulacan. Pili ko na lang siya guys sa description box kung gusto nyo rin na matry ang wig na to. So, that's all guys. Thank you so much for watching and I hope na nagustuhan nyo ang video na ginawa ko ngayon. First impression review of 7 Queen wigs and at the same time, a simple makeup tutorial with this, watching with this wig. Ayan guys, ito yung pangalawang wig na pinakita ko sa inyo kanina. Pwede mo shoot lang yan habang suot mo. Ito siya. So, bye. I love you all.